Hi guys! Welcome to my vlog. Nilagyan ba niya? Huwag pakilaman, okay. Tapos, Guys, welcome to my vlog. And ngayon, mag-unboxing tayo ng bags, syempre. nilagyan ba niya? Mag-unboxing tayo ngayon, ha? Ayan. Tapos, With my friend. Ay ka naman. Tignan natin kung ano yan. Ang aking jade ruler sa aking face. Umorder ako. katuwa naman ito. And then, umorder din ako ng pang-vlog ko ng tripod. Yan siya. May shade siya. Yan, try nga. Cute. Wow! Patingin nga. Ang ganda. Mamaya makikita mo. And then, ano pa yung order mo? Bumili siya ng... Ano yan? Baka mabasag. Ano yan? Bumili siya ng Smart Bison. Uy, puta ka, inano mo yan? Hindi niya mapapanood dyan eh. Makita niya yan. Pang-gift daw niya. Ayan siya. Mura na lang siya. Nag-ano siya, Black Friday sale. Magkano nga mo dito? 250. 25. Naging 25 dirham na lang. 25, 31. 31 dirham. Ito. Di ba ang ganda niya? Tapos, itong tripod ko, magkano nga to, An? 189 aid. Nakuha ko na lang ng 9 dirham. Sampalin ko talaga sila. Pang vlog ko. And then, ang aking sa face, pang May ano siya? moisturizer. Di-charge pala yan eh. May USB. And then, jade ruler para sa face ko. I-review ko kayo dito sa aking jade ruler. Yan. Ayan yung kanyang relo. Na-chargeable. Kaya pala siya may 1 month warranty. Dito mo i-open at... Ayan siya. Open mo nga. May SIM card? Oo. Bakit naman? Charge Ayan na siya, kaya? guys. Hindi lang. I-charge mo syempre para full. Tingnan natin tong tripod ko, guys. Ayan lang pala siya. Oh. Pang vlog. Ito siya. Ganyan siya, oh. Ayun. Kaso, saan ididikit? Ay, ayun. May pangganito siya. Balikan ko kayo mamaya, guys. I-set up ito lahat. Okay, guys. Ito yun, guys. Ayan yung tripod. Ayan yung tripod. I-set na natin siya. Ang cute niya. Pang vlog ko to. Mini tripod. Yan. O, diba? Ito siya, guys. Oh. Tripod. Ito yung box niya. Ang cute niya. Ito siya. Yan. Puta, may WhatsApp pa. Ito na siya. Ang cute. Pwede siyang ganyan. Pwede siyang ganon. Yan. Para hindi lang gumalaw. Diba? Para hindi gumalaw yung ano niya. Ang cute. May camera pa dyan. Pwede ka. Ang cute. Diba? May calculator lahat. Pwede ka magkanta. Ganda. Gamitin na natin ito. Ano to i-set up? Gamitin na natin to, guys. Ano mga dalawa nito? Ayun, no. Ganyan pala yun, no. Ayun. Maganda nga siya gawin. Alas 2. Ganyan siya, guys, oh. Ayun na. Gamit ko na yung tripod, guys. Ayun na. Pwede mo siyang iliko. Ganyan. Okay. Pwede nakaganyan. Jade roller. Ayun na, gamit ko na siya guys, yung tripod. And then, thank you so much for watching this video. And then, click mo yung notification bell. And alright.